everyone! Good morning, good morning! It's July. Ang lakas naman ng TV natin. It's July 15. Wow! July 15. Birthday ni Larry Boy pala ngayon. Oh, birthday ni Larry. Happy birthday, Larry! Kung may nanonood. And then, today, i-continue namin yung paglalagay ng tiles at meron lang kaming gagawin sa labas. Alam nyo naman, after lunch ang trabaho. Kami yan at nakakatakot ang pinapanood namin ang aga-aga. At meron na akong nalutong corned beef with potato, eggs na ganyan. Tapos black coffee and then the rice. Kukuha pa ako ng rice. Nandito. Yun. Oh, luto na. So, okay, continue ang buhay. Kain na tayo para lumakas nang sa ganun ay meron na namang lakas na para makakonstruct. Guys, kain na tayo. It's morning. It's July 15. At yan, celebration for life. Ito, nanonood kami. Hi everyone! Andito na naman kami. Paalis na naman. Palabas na naman. At pupuntahan namin yung dapat na ilakad. And then, mamili na naman ng materyales na kulang. Ayun. Ilalakad muna namin yung mga nararapat na ilakad namin para sa pamumuhay. And then, proceed tayo sa trabaho after lunch. We will not accept new guests temporarily. Walang tao. Ayo! Sarado sila. Walang tao. Ayo! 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 Walang tao. Ala, paano ako magpasweldo? Tama nga yata na wala ngang tao, sabi ng asawa ko, kasi hindi nalilinis ang labas namin. Walang tao. Walang tao? Sa operation, walang tao. Anong oras na? Galing kami kay doon sa investigation office. Pinapunta kami dito para dito sa papeles. Pero walang tao kahit isa. Ito yung office ng police. Ayun, galing na kami doon sa police station dito sa Tagbilaran State. Pumunta kami kay Sir Orapa sa may operation. Nakausap namin. Pinakita namin yung binigay ng Albuquerque na galing sa Albor Police. Ito pala ay hindi considered as IR. Ang kailangan is IR, pero ang sabi niya, kailangan din itong blatter. So, yung IR is investigation report ang ibig sabihin nun. Ang sa akin lang, nagtaka ako, binigay ko naman lahat yung mga credentials and yung mga request ng IR sa kanila. Pinabasa ko dun sa police station ng Albor, blatter naman na ibigay, blatter, hindi naman IR. So ngayon, balik kami doon para kumuha ng IR. Ang sabi naman ni Sir Orapa, anyway daw, itong blatter na binigay ay kailangan din, required din kami na kumuha niyan. Ang sa akin lang din, si Sir Orapa, bakit sinabi niya noong unang first day namin naglakad ay IR lang ang hinihingi? Bakit di pa nila sinabi na dalawang documents ang kailangan from that police station, no? Bakit kailangan balik-balik kami? Ay nako, gustong-gusto yata kaming makita. Anyways, okay, we appreciate it very well. Balik-baligin Balik-baligin kami. Gustong-gusto ang beauty namin doon na nakamask. Hindi naman tayo makitang lubusan dahil nakamask. Pero tuwan-tuwa silang pabalik-balik tayo doon. Siguro dahil mingaw doon. Walang masyadong tao. Nagpapatawa lang guys. Okay, anyway, pupunta kami sa Albor. Ay uulan. Ayan. At kami ay pupunta pa rin para matapos na yung papel na yan. Yung investigation report na yan. Okay? Para itong mga inuuno, ito, at truffle. Tapos yung palit yung prito, walang pork chop. Bili rin ako ng Adidas. Magluto po Adidas. Adidas yan. Kaya po.
naunahan siya. Magaling yung matandang puti kasi sabi niya, mauna daw si Edgar dahil wala pa siya eh. Eh namamasyal dun sa loob ng grocery, kaya naunahan tuloy siya. Sabi, mauna ka na, sabi niya kay Edgar. Kaya nauna. Galing ko matandang to, bibig ako. Galing, check tayo. Dito kami namili sa Bigyo kasi meron ng parking area nila dyan sa fourth floor, kaya papapasok ka ng park, kaya dito kami namili. Sa pamili na kami, uwi na tayo, kakain, then work again. Up na tayo. Up na tayo. Tulor ah? Ano? Kanya kay magtayon man mi. Man pwede karga man nila mo. Tuya ni mo doyoy. Sorry. Guys, malapit na pamilihan namin. Yara si Ondoy nagsunod. Malapit na kasi sa Bigyo na makapark na kasi kami kasi open na dito. Open na yung way dito sa parking area nila. Kaya pwede na. Ay, uuwi na. Meron na lang. Side. Pagkatapos ng lakad, namili. Pagkatapos namili, punta tayo at bibili naman namili ng groceries and then mamili ngayon ng tile adhesive para sa tiles na gagawin natin. Pagkatapos nun ay bibili tayong pagsalu-saluhan na pagkain. Ganun ang rota natin. It's already 3:34. Hapon na. Kaya siguro ang matrabaho ay konti today. Kasi hapon na, then kakain pa kami. Nako, kaya tang late nga abutin. Bukas na lang punta na sa Dumami kasi ang lakad. Ang dami kasi. Naantala tuloy yung trabaho. Wala nang time magluto, magtrabaho pa. Putsang ina. So, anak mura na guys. Tumutunog sa likod. Ha? Tumutunog motorsiklo? Hindi ko makita. Ito yung tabi. Oo, meron pala dyan. Saan dyan? Diyan o. Nakapila kasi kami dito ay nagulat ako doon sa tunog ng motor. Ayan, bili na tayo. 1 yan. Ayun o, ang gusto namin is ano sa atin? Ewan ko, chicken ba o burger ang gusto mo? Yung Y7. Ewan ko sa'yo, ano bang gusto mo? Chicken? Kuha ka na ng burger sa saka chicken na lang. Okay, sige. Hello! Kuha ka Y-burger. Ay, Y7 pala. Okay, boy 7. Oh. Drinks dito, sir. Drinks iced tea. Ice tea, duha. Oo. Ang fries, large. Deal. Tapos medium lang ah. Play natin. Ito na sila. Ayan. Ayan na.
Salamat. Okay na? Kapon. Dito na, dito na, dito. Okay na. Dito. Okay, na? Dito tayo sa Kitty Hardware para bumili na naman ng ating tile adhesive. Salamat at nakaparking. Oh. Let's go. Tapos ang tile. Pang mini haul tayo. Ang binili namin ay syempre itong noodles para sa dinner namin na madalian sa gabi dahil nakakasawa rin yung minsan Quaker Oats lang kinakain namin tapos mag-crackers daw ang anak ko. Yan hinahanap niya. At ito, bumili kami ng lunch namin ngayon. Yung Coke, yung Kali, yung ito guys, may bago sila. Tingnan natin kung masarap itong black cherry ng Wilkins. Yan, bumili kami ng marami yan. Ayan oh. Tapos yung ito, bumili ako ng paanang na chicken at bumili rin ako ng red wine, syempre. Pang digest sa gabi. Pampa-digest natin itong California Red. At sila naman ay naghakot ng yung tile adhesive. Bumili kasi kami. And then ito, yung pineapple. Ito guys, ang isang kilo nila is 95 pesos yung yan, yung nahiwa na. At masarap itong pineapple na ito, yung maliliit ang mata. Masarap yan. Ayan, yung paa. Gagawa ako ng Adidas. Masarap yan guys kasi malalaki itong chicken feet na nabili ko at ang kilo nito ay 75 pesos. 192 lahat ito. Ang dami. Yan. Itago ko yan at lutuin ko. And then, bumili rin ako nito dahil kawawa naman yung mga sabihin eh. Iluluto ko itong masabawan na pwede rin kainin namin at pwede rin sa mga alaga namin. Yan. Ayan. Mini haul kong ginawa ko guys ha. Tapos ito yung maprito na isda, yung ganyang makintab na tawag nila dito espada pero hindi yan yung espada na malalaki ha. Yung pangprito na mahahabang parang espada talaga na 230 ang kilo. Ayan. 230 pala ang kilo. Tapos yung sili, alam niyo naman tayo, gusto natin spicy. So ayan, ayun lang nabili and then yung sa hardware. Tapos Jollibee. Kami ay magpo-proceed ng pagtatrabaho guys. Kita-kits ulit tayo. Meron pang saging dito at ang kilo ng saging nila doon sa BQ is 85. At least 85 pesos mas mura kaysa ICN. Okay, so kita tayo mamaya. Are you going, Miley? Andito kami sa taas na dahil magpo-proceed na sa trabaho. Dahil 5 o'clock, past 5 na, 5:20 na, maggagabi na. Ngayon lang kami makapag-umpisa uli. Ayan, katatapos ko lang din sa baba, nagligpit ng nilabahan at nagligpit ng mga kinaminan. At ngayon ay nandito na, mag-umpisa na siya. Ayan, tapos na yung dalawa kagabi dito, natuloy na. At yun na naman ang umpisa niya. At least kahit alas 5, meron pa rin mailapat. Ayan. Ay, naku guys, ang buhay. Kailangan talagang kumilos kasi kaya, ayan, at least merong may lalapat. Ngayon, ay problema naman namin sa tubig. Naalala ko dahil nakita ko yung lagayan ng saan nakalagay ang metrosan namin doon sa malayong yun. Yung merong white doon na parang karatula yun. Doon nakalagay ang mga metrosan namin kaya hindi namin ma-check. May aswang sa tabi mo, may aswang. May aswang! Oh my God! Tumatabi yung aswang! Ay, aswang ka raw. Kawawa naman. Ang ganda-ganda nga ni Miley eh. Tapos, ang sabi nila ay yung tubig daw ay may leak. Pumunta na yung dalawang meter reader ng Bohol water. Kaya ayan. Tapos ngayon ay naglalapat siya niyan. Tingnan natin kung anong matatapos ngayong araw na ito. At itong si Aswang ay nag-i-investigate. At ako naman maglilinis na nito dahil tuyo na ito. So, malinis ko na siya ngayon. May nagbago dito guys. At may
magpapasko na rin kami. Ayan. Yes, thank you Lord God. At maganda naman ang araw. Ayan. Pero magsasunset na. Yun nga, ang sabi ko, past 5 na. 5 p.m. na mahigit. 5 p.m. So guys, ako ay magpapaalam na bago ako mapasayaw dahil meron na namang tugtog uli. Baka ako ay biglang mapasayaw na naman. At ako ay magpapaalam na. Please like, comment, share, and subscribe guys. At magkita-kita tayong muli sa mga baguhan dyan. I-smash na yung subscribe button at saka yung bell button para sa ganun ay magkita-kita tayong muli. Pag may notification ay mapapaalam sa inyo kung merong mapanood na naman ng ibang video. Okay? Napapasayaw pag may tumutugtog na ganun guys. Okay, bye-bye. Love you guys. Stay safe. God bless.